Mami Jing, shout out po sa'yo. First ka po, Mami Jing. Shout out. Maraming salamat, Mami Jing, ha. Paring Arcel, shout out pare. Shout out, Mami Jing. Stiyom. Paring Arcel, shout out sa'yo. Mami Jing, shout out. Panalo ako. Last comment, Mami, hindi first comment. Natawa ko sa'yo, Mami Jing, ha. First comment dito. Last comment pala, hindi first comment. Shout out po. Ano lang ako, update lang, Mami. Mabilisan lang. Paring Victor, shout out pare. Shout out pare. Ingat yan sa trabaho pare, ha. Victor Domino, shout out from Mami Jing. Ayan. Ingat po kayo sa mga work po ng mga kaibigan, ha. Mami, ingat po dyan sa work nyo. Ayan. Tusok, walay harang, sir. Okay lang. Maraming salamat, ha, sa iyo. Sir Sarang, shout out. Kat-kat na ba? Kaya may ano dyan, may karan dyan, oh. Tabaw. Kumanta, labas mo naman yung talent mo dyan. May ano dyan, may karan dyan, oh. Tabaw. Video ate. Ikaw pala yun. Since, since ka hindi ako nakaano kanina, ha. Gusto pong makiat na hektaran po dyan. Ayan. Ingat-ingat po kayo sa inyong mga work dyan, mga kaibigan. Victor Charity Milo, sir. Ayan. Shout out po sa inyo lahat. Palangga, sarang. Ayan. Akat lang po kayo dyan, mga kaibigan. Kung gusto po umakit yan. James Flight TV. Ayan. Shout out sa iyo dyan. James Flight TV. Magbabakalan po ng ano mo dyan. Para patamsakan natin sa ating mga mahal na kaibigan. Bluetooth mode connected. Radyo Darang Sir. Kaya mo na yung harang, Sir Sarang. Maring, lovely. Shout out po sa iyo dyan, Mare. 5 million people das. Thank you po. Ati Buds, thank you po. Ma'am Ann, maraming salamat po. Ayan, nakikita na kita, Ma'am Ann, ah. May hagdanan po dyan, mga kaibigan, na wag po kayo mahiya, ah.
Pamilya may Porundas, maraming salamat. Masama na talaga loob ko sa iyo, Ros, hindi mo ako nakikita sa amin ko. Nakikita na kita. Ngayon, no, nakita na kita. Ate Vad, shout out po. Ayan, sabi ko gusto makita mo dyan. Maraming salamat sa inyo ha, sa inyong pabidyo-video dyan, mga kaibigan ko. Nakanta tayo ng sintonado. Ma'am Ann, shout out. Ayan. Ayan, Ate Buds, naka-end ka na. Cut-cut na ba? Shout out din sa iyo, Sir Ricky. Ayan, maraming salamat, Ate Buds. 7 million people in taas, maraming salamat. Harap pa, ayan si Mami Ting. Oo, akala ko ang wakas na pag-ibig ay sa nobela lang matatagpuan mo at para bang kahirap na paniwalaan. Korikong ka, ikaw, korikong ka, ikaw pala ang inihintay ko, pangarap. Nung kapiling ka ay isa, hindi ko hahayaan na sa atin ay may hadlang. Pangako sa'yo, ipaglalaban ko, hirap at ginawa ang ating pag-ibig upang di magkalayo kailanman, pagkat ang bulat mo ay minsan lang. Sa dikit-dikit tayo makikita na korikong dikit. Pasensya na. Ayaw makikita eh. Matamsak po mamaya sa premiere ni Mami Jing po, mga kaibigan. Ano Ate Buds? Ni Mami Jing, oh. Ikaw pala ang hinihintay ko, pangarap. Ngayong kapiling ka, tayo ay isa. Patamsak po mga kaibigan sa premiere ni Mami Jing po, mga kaibigan. Ay hadlang ako sa'yo, paglalaban ko, sa hirap at ginawa ang ating pag-ibig upang di magkalayo kailanman, pagkat ang tulad mo ay minsan lang sa buhay ko. For richer or for poorer, in sickness and health, shall this thou part. Upang di magkalayo kailanman, tulad mo ay minsan lang sa buhay ko. Pangako sa'yo, ipaglalaban ko, sa hirap at ginawa ang ating pag-ibig upang di magkalayo kailanman, pagkat ang tulad mo ay minsan lang sa buhay ko. Salamat po. Ian EV Channel, shout out po sa iyo, ma'am.
The Silent Biman, shout out po Toto. Bajul, Ma'am Atibad, shout out Sarang. Parang Victor, shout out po sa iyo. Ma'am Ann, ayan. Mami Jing, shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa inyong pagbisita sa aking live ha. Pabilisan lang po to. Sorry kung kagit, sabi ni Toto. Musik Ginli, shout out sa iyo. Mami Jing, shout out. Ayan. Nakita na po kita. Sorry kung كريمة الخفق من المراعي بينك وبين الحلو خفقة الطعم الأصلي محضرة من الحليب الطبيعي 100% الحلا على أصوله. Matamsak po sa premiere po ni Mami Jing po mga kaibigan. Ayan, nakapin po dyan. $25 premiere ni Mami Jing. Maraming salamat po sa inyo lahat mga kaibigan ko sa pumunta dito sa aking live. Thank you po. Mga pare, I love you very much. Sabi ni Sarang. Sarang, I love you too. Bro Ricky, I love you. I love you sa inyo lahat yan. Mga kumpare ko nandyan. I love you po sa inyo lahat. Gusto niyong samahan dito si kumpare niyo, mga kaibigan. Nasamahan niyo dito. Why, isa pa yan, ma'am. Think live is ayan, from bajul.com. Ayan. Mami Jing, tusok na. Ayan, Sarang, akyat. Akyat na, mga kaibigan. Tayo magsayawan. Matusok po sa nakapin, mga kaibigan dyan. I love you, Maring Bajul. Sabi niya. Wana, nagbayot na sa taga-isil. Mga bayot tayo. Ayun si, ay nanaglag. Nalaglag ka man. Sa kaliwat. Mga pare, I love you very much. Ayan. I love you, I love you, I love you. Walang break, walang trino. Mga pare. I love you, Maring Putik. Miss you, pare. Sa aking pag-isa. Aking pag-iisa, pangarap ka sa tuwina, lagi kang nasa isip sinta. Paging sa pagtulog ko, ikaw ang nakikita. Nais kong makapiling kita. Mari mo shout out. Oh, giliw ko, miss na kita. Sana'y lagi kitang sa kama. Oh, giliw ko, miss kita. Gusto ko sana'y makayakap ka.
Pag kita'y kapiling, nasa langit sinta, di matapos siya ring ligaya. Pag hindi nakita, ay nalulungkot na, di ko kaya ang mag-isa. Oh, giliw ko, miss na kita. Sana'y lagi kita sa kama. Oh, giliw ko, miss na kita. Gusto ko sana'y makayakap ka. Sa aking pag-iisa, pangarap ka sa tuwina, lagi kang nasa isip sinta. Sana'y narito ka at makapiling na. Ayan o, dito ang mga kaibigan ko. Maraming salamat, Ma'am Anan. Mami, Daddy, shout out. Giliw ko, miss na kita. Sana'y lagi kita sa kama. Oh, giliw ko, miss na kita. Gusto ko sana'y makayakap ka. Ma'am, ano yung ulit na maganda, shout out po. Ma'am, Teen Health and Beauty Tips na maganda, shout out sa inyo lahat dyan. Mamilihan ko. Ma'am, King, shout out. Umuwi na. Umuwi ka para makasama mo na. Tulog ko muna, Ma'am King. Speak atong imong don't talk to me. Ano ba yun? Oh, iliw ko, miss na kita. Sana'y lagi kita sa kama. Oh, iliw ko, miss na kita. Gusto ko sana'y makayakap ka. Kung malaya sa dong, Ricky, pwede mo na sa mayakap. Kung malaya lang ako, ipagsisigawan ko ang pangalan niya. Ayun, no? Gusto niyo ba ipagsisigawan ko yung pangalan niya? Giliw, asa ka na, mingaw na si Sir Ricky ni mo. Maawa manuyo, yan. Ma'am Jinjan, nalaman, shout out ko sa iyo, ma'am. Minatay ba dyan, datong ako rana, napunitan diri sa basuran doon, parang ramsak, dan parang. Yan, maraming salamat sa inyo po, Akyat, Mami and Daddy, and Mama Ana Bragan, shout out sa inyo lahat. Sabihin niyo lang po kung gusto niyo kumanta. Karon pagani mo, may video call si Ricky. Yan, na-miss ni mo. Sino ka video call ko? And may love shoutout sa iyo dyan, host. Ayan. At sa aking isang co-host, Mommy and Daddy. Sino ka? Sino ka? Ikaw ba yan, Sir Victor? Or ikaw yan, my love, Jerby? Si Nalilito ako sa inyo kasi yung Mommy and Daddy. Tapos, ay, siya pala yun. Love shout out. Hello, Sir Vic. Kumusta na? Ang oras na Okay din na? ako, pare. Ikaw na sunod, pare. Parang di. Medyo okay na. Pare. Kahapon, grabe dyan si Makaya. And shoutout sa inyong lahat dyan sa baba. Pag mahulog ako, Sa inyo lord. lahat, Sir Bolat, Miss Anwar, Ma'am Bajol, Sir Viman, Sir Sarang, may love shout out. Pare Vic, I love you, Sir pare. Ricky. I love you to. At tayo. Hello, eh. Pare Chris, pare, mahal mo raw Ayun ako. yung pakataho. Oh, Hindi ko na, nasunod mabusin yun, hindi ko pa ganong memorado yan eh. Pare, mahal mo raw ako.
Sabi mo nung narasing pa tayo ba yun? Request, pare, mahal mo na ako. Carlo Tortuga, I love you. I love you, pare. Hello, grabe sila, oh. Yan, Ayan mo, i-prepare mo si Marimor, mga kaibigan, pa tamsak mo dyan. Na all, I love you. Manimor, tawa-tawa dyan naman, Manimor, ha? Basta may mga magana sa akin, yung mga upcoming lalabas, tusok na yan. Sigurado. Ayan. Mars, Channel Kansas, shout out sa'yo, Mars. Ayan. Ayun, tawa-tawa si Hermgin dyan na labaw. Si Marcio. Shout out Yan, sa'yo. Miss Jinja. Naunsa naman yung mga lalaki sa SL, oy, ipangbayuta naman. Sabi ni Sarang. Migo Ryan, shout out sa'yo, Migo. I love you, Migo Ryan. Sana all. Hey, teka. Boss Ryan, ilang shout out. Lola Mars. Ano ba nangyari? Yung mga hangs nag-hing-hing. Love Zenly, I love you too. Wala naman yung mga lalaki, yun, unsa naman sila. Tay Ryan, may galang shoutout sa'yo dyan, Tay. Ayan na si Aher, nagpagkita na kay Namis na daw. Aba. Love din dyan, shout out. Ayan na si Aher. Ay, bugdor. Na kay Namis. Ay, bugdo diri Lolo Victor. Hala, bugdo dagto. Bahala lang bugdo basta kay kapare ang siguro. Ay, nako. Ay, magkatawa na puntaan eh. Love you para Balik lahat na. Punta sa katawa. Ayaw ko mag-I-love you sa babae, Migo Ryan. Gusto, kasi may magagalit eh. Maganda pag sa lalaki ka mag-I-love you, wala magagalit. Migo. I love you. I love you para sa lahat. I love you, Migo Ryan. Ay, nako. Yan na, kanta tagkuan ba? Kanta pare. Kantahan na to ning kuan. Isang oras ako pare, ikaw muna sunod pare ah. Sino sunod? Ha? Ikaw ah. Di ba nakano ka? Sino sunod? Na all. Di ba nakasit ka? Ikaw. Mahal mo raw ako. Ano mo yan? Hindi ko maano yun eh. May kanta niyan eh. Mahal, pare, mahal mo daw ako. Sinabi mo nung naglasing tayo pa yun? Narinig ko na yung kanta na yan eh. Nakahakop ka na sa bugdo, Lolo Victor, sabi ni Mars. Sabo ka sa bugdo, oy. Sa klase yung bugdo na, oy. Request daw kayo ng kanta dyan. Nagkakanta si Ma'am Ann. Ala, dili na kini mo siya mo connect. Nagbutuot lagi ni. Pasensya. Bugdo, Lolo Victor. Hina. Hina, radi ay. Ano ba yung bugdo? Sa ano? Kaya? Munta na siya? Oh. Ay, bugdo. Namungunang Bisaya. Namungunang bugdo. No? Itahan ang bugdo. Anong bugdo ba? Ning hikap ni mo. Ikaw pa agtang, di ba bugdo? Hey, sa channel. Mega love shoutout sa'yo dyan, Sisi. Sa muko, nabugdo. Kantahan ng kuwan. Ay, timsong nila. Mamisa, sa tatay Mamisa. Ano, Mami Daddy naman. Dumalang kung kailan ba sa akin ay darating na isang tulad mo. Ito ni. Oy, nako ngano ni. Dilim ko na ang mic oy. Dara. So, ito pa Daga kina balik ta. Dai na umay ko na ang mic. Hello sir, kung malaya lang ako, sabi ni Mami. Yan, ipos Mars, ipos now. Sige, sunod kung malaya lang ako. Sige.
Kantahin natin yan yung title mo sa Ricky. Dahil kay tagal na ako'y dumadalangin kung kailan ba sa akin ay darating isang tulad mo na para sa akin sa habang buhay ay aking iibigin. Nang namasdan ka ay may bang nadama, mabuhay muli ang isang pag-asa. Nasabing ikaw at wala ng iba ang hinihintay kong makita. Ikaw ang sagot sa mga dalangin, tininig ng langit ng ating paglalambing. Kay tagal naghintay at ngayon'y dumating, di nahahayaan na ika'y mawala sa akin. Nang namasdan ka ay may bang nadama, nabuhay muli ang isang pag-asa. Nasabing ikaw at wala ng iba ang hinihintay kong makita. Ikaw ang sagot sa mga dalangin, pininig ng langit ng aking paglalambing. Ay tagal naghintay at ngayon'y dumating, di nahahayaan ay ika'y mawala sa akin. Sa'yo ko lang nadama ang pag-ibig na kay ganda. Bubusugin ka ng pagmamahal at hanap ko ay ikaw. Ikaw ang sagot sa mga dalangin, ininig ng langit ang aking paglalambing. Ay tagal naghintay at ngayon'y dumating, di nahahayaan wala ka sa akin. Aking paglalambing ay tagal naghintay at ngayon'y dumating, di nahahayaan kay mawala sa akin. Sa akin. Ayan. Ano ba yun? Yung ano? Kung malaya lang ako. Sige, hanapin natin yung kung malaya lang ako. Kantay natin ang malaya lang ako, be. Subukan natin ito. Subukan ko, marunong ko ito. Makinig kayo dyan, ha? What? Agay biktima na biktima sa damdamin, kilos mo, mga paglalambing, ang siyang lagi ay umakit sa akin. Kahit dayain pa ang puso at isipay, hanap ka, bakit nga ba ganyan? Ayan, ha? Kung malaya lang ako,
Kung malaya lang ako, ipagsisigawan ko ang pangalan mo. Kung malaya lang ako, kung malaya lang ako, at ikaw ang tanging pipiliin ko. Sana ay mahal mo rin ako. Kung may isang pagkakataon na ikaw ay makapili ko, init na aking pagmamahal ang siya lagi ay ipadarama sa'yo. Kahit tayain pa ang puso at isip ay hanap ka, bakit nga ba ganyan? Kung malaya lang ako, kung malaya lang ako, ipagsisigawan ko ang pangalan mo. Jinja, ay di ka ba? Malaya lang ako, kung malaya lang ako. Ay, Mali yung lyrics. Mali yung lyrics. ako na tamira. Ha? Sige. Ata rin kantahan para Namali yung siya. lyrics, Ben. Bakit nagamali yung lyrics ko ba? Sige. Mali yung lyrics, guys. Sige. Pasensya, guys. Pasensya. Mga pare, mag-correct pare. Idol. Alam din dyan, no? Sige. Mga pare dyan. Ikaw ay dumating na diba iba sa damdamin, kilos mo, mga paglay umakit sa akin. Kahit dayain pa ang puso at isip ay hanap ka, bakit nga ba ganyan? Kung malaya lang ako, kung malaya lang ako, ipagsisigawan kong mahal kita. Kung malaya lang ako, malaya lang ako, ang tanging pipiliin ko. Sana ay mahal mo rin ako. May isang pagkakataon ko i-atik ko. Ay, nako. Nasira ang moment. Siyang lagi ay ipadama sa'yo. Yun. Wow. Kahit ang ikipay umalang mahal kita. Malaya lang ako, kung malaya lang ako, ikaw tanging pipiliin ko. Sana
rin ako. Malaya lang ako, malaya lang ako. Pagsisigawan kong mahal kita, kung malaya lang ako, ay ikaw ang tanging pipiliin ko. Sana ay mahal mo rin ako. Sana ay mahal mo rin ako. Yan. Iba. Nalaya ang dahon. Galing-galing mo naman, paring Vic. Nandiyan na si Sir Sarang. Sarang, Mama ni mo, shout out. Sir. Ayan, marami na tayong mga singer, mga talented, mga kaibigan. Pumalaya lang talaga ako, pagsigawan ko talaga yung pangalan mo . Kaso, Okay. kahit hindi pa malaya. Hindi na malaya, labong. Labong na siya pag na malaya. Oy, mama. Ano nangyari sa'yo? Ang fresh ng profile mo Ay si Sir Sarang. Kanta ka na Sir Sarang dyan. Sir Sarang. Sir Sarang. Cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, not likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, popping off and risking things, gonna make a f***ing name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. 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 Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain. Nagbabago, mahal mo pa rin ako. Nanghihinayang puso ka. Sa piling ko'y lumuhat ka lang. Nasaktan lamang kita. Hindi na sana umiwan pa. Iniwan ka nag-iisa at magdurusa. Gusto ni patuwarin na. Nagbalik sa ako, lagi ka raw tulala. Binibibig mo aking pagkawala. Lagi ka raw umiyak, lagi mo raw akong hinahanap. Di ka pa rin nagbabago, mahal mo pa rin ako. Nanghihinayang,
Nanghihinayang puso ko, sa piling ko ay lumuhod ka lang, basta't lamang kita. Hindi na sana iniwan ka, iniwan kang nag-iisa, at nagdurusa, at sana'y patawarin na. Nanghihinayang puso ko, sa piling ko'y lumuha ka lang, basta't lamang kita. Hindi na sana iniwan pa, iniwan kang nag-iisa, at nagdurusa, at sana'y patuwarin mo. Agay, nahinaya kay Virgin pa. Sana all. Ala, hinaya. Inaya daw kay Virgin ko daw, sabi. Kamao, gini busing dali kayo Sir Sarang, katuan. baka gusto mong kumanta, Sir Sarang. Wait, yun kayo. Grabe din ka. Hinay-hinay lang, Yan, baka ano lang. maduguan. Basta ubos niya. Galing talaga ni Busing. Bilis mo ka, ano ba? Gawin ko lang tayo isang oras, parimbik ha. Ah, Kasunod, gawin ko na isang oras. dalawahan mo. Bukas na ako. Hindi, isang oras lang. Isang oras lang ko. Ha? Isang oras lang. 42 na yan eh, konti na lang. Ayan si Bukas Ma'am na sa akin. Ha? Ano oras ba sa'yo? Yan, Ma'am Ten. Ayan, namakita si Ma'am Tin. Tinatap. Nag ko na yan Ayan oh. Malaya lang siya. Malaya lang siya. Pag Didugangan. si Ricky, ang mahal ko. Pagsaray. Ganyan dapat manligaw, yung bulgaran dapat, no? Bulgaran ba? Marupok ako, si Ricky. Huwag kang ganyan. Marupok ako. Goy, huwag kang ganyan. Single pa naman tayo. Agoy. Pag-isigawan ko yung pangalan. Searching si Ten. Sa mga single dyan. Sana Searching sa tamang tao. Lana. Hindi right man. Hindi left hand ha. Ay, hindi left man. Right hand. Kasi yung dati ko, nag-left eh. Searching. Mami, where na you? Hanap ni Daddy. Ay. Marcia ng Kalansa. Ayan. Ayun na all. Ay, Sir Sarang, may love shoutout. Sir Sarang. Hello, Ma'am T. Yeah. Hello. Sige ba natin? Banat? Ako'y ay. trabaho. Oy. Sure. Ay! Sis Ann. Nindot lagi ka mo sayo, sis Ann. Ipagsigawan ko ang pangalan mo. Ganun tayo, no? Ipagsigawan mo. Tapos, matulpo tayo. Matulpo tayo. Ipatulpo. Wala nang tulpo ngayon. Si Tolpo, wala na yun. Ano na? Magsenador na. Nagsenador. Kaya Nagsenador na ano? Wala tayong katakutan. Ay, sige. Padayon ta, anak. Padayon ta. Uy! Pasaway. Pasaway. Padayon ta. Alam, grabing tawa ni Sir Victor. Inatay. Padayon ko na tulpo.
Malaya na tayo kay Tulfo. Naka. Naol, wala nang kakatakutan. Madiay, pag dyan, madiay. Tulog ka na ba dyan? Inay, Sigawan. Nang signal lang, ano man eh. Kasi Victor ga, Kuan daw ko. loading ka. Ada ning kuanan be. Sige, magtuyok ni kong signal lang, ano man eh. Naol wala katakutan. Singgan. Sugon lang, isugon. Ano ni siya, magsikiko, naol wala na kinatakutan. Kinakatakutan, wala na. Uy, ganda na kayo, guys. Tuyok pagyap. I-end na si Sir Ricky. Sarang, Sir Sarang. Oh. Kanta ka Sige na ba dyan. na? Kayo muna. Kusunod ako. Mayroon daw na ako ni. Kuan ba? Kanang dublikara. And watch the way go. And help us to be wise. In times when we don't know. Let me be your friend. When we lose our way. Lead us toward a place, guide us with your grace, to a place where peace is safe. Lalu heart of hanyut cerah. Recorded cinta Letaklah selesai Dalam April Kan safiri in shadows below Lead us for a place, guide us with your grace, give us faith to will be saved. And wonder since the prevalence yung mundo kiti Marlene Virgin, welcome. Suspiran sa union dia Pemanoon Sina Singularita La forza ci tira Ya sepirikan Seru terisi Watch us from above Obey you through me more We hope it's all apart E torna retroceder Feel a prayer just like every child, just like every child, need to find a place, guide us with your grace, give us faith and we'll be saved. Ela finisce paradiso and more. Entusiasmo final.
Yan. Ayun. Andiyan na si Miss Virgin. Welcome back. Shout out po, Ma'am Emily the Virgin. Miss you po, ma'am. Ayan. Wala na. Sigurado na mag-stay na si Sir Ricky. Andiyan na si Miss Virgin. Kakapasok lang. Sigurado na yan. Extend. Yan. Extend na yan. Sigurado. Maraming salamat Uy, po sa bakit lahat tulog na na sila lahat? Uy, anong nangyari sa inyo? Hello! Oh, nandiyan na sa baba. Hello. Hello. Nag-hello siya sa baba. Tapos na siya sa taas. Traditional methods of Ma'am Emily, Hoy. kumusta? Ano na? Birada na. Yan. Miss Virgin. Ano Harap na? na. Maraming nangumusta sa iyo. Oh, andyan na si Sir Sarang. Partner Kumusta tayo. na? Tatlong lady at saka tatlong mare at saka tatlong kumpare. Oh. Partner. Triplet. Hindi ako marunong niya. Emily the Virgin Vlog. Best. Yan. Shout out sa'yo. Yeah, I love you. I love you daw. I love you. I love you. Oh, I love you daw. Papa Job TV. I must be crazy now. Maybe I've been tomorrow. But when I think of you, I long to feel the touch. I was touching you. Was that a last time? Was only you can hear. It's only your mind. Wish I could back to the very first day when I saw you. I just find my move in your lips, in my eyes. 'Cause by now I know that you feel the way that I do. And no one's gonna stop us from lying by my side. You say I love you. You say you love me too. If we was, we could turn the light to you. Papa Jam mo ba ka ng primer mo dyan? And I promise you that we will always be together. In the sky. Tuwan diha. Pagupit ka, tuwan diha. But today I finally found you always deep inside. Just walk around you down. Maraming salamat, Papa Jam. Panikit po dyan sa kay Papa Jab. Sa inyo po nakadikit yan. Please naman po mawa. Okay rin na Emily. Miss you na. Ayan. Ma'am Emily, shout out sa iyo, ma'am. Na-miss ko po namin, ma'am. Tagal ka pong hindi nagpaparamdam.
Next song. Ayan, pakanta ako, host. Kasi mamaya Sige po. busy na ako sa kusina. Sige po, tayo malapit na mag-end. Magkanta na po kayo. Mag-end, ilang oras ka na ba? Balik tayo, punta tayo kay paring Victor sunod. Kanina ka pa nag-start? Mag 1 hour lang po ako, ma'am. Mag 1 hour. Kasi wala po kasing magawa, kaya naboboring ba, kaya ganun. Nag-live. Panandalian lang po. Nag-boring. Di pa tayo kay paring Victor sunod. Doon tayo mag, ano nang lagim. Kalat. Kalat. Kalat ng lagim doon, sir. Okay, paring Victor. Sige, kanta tayo. Kanta po kayo, ma'am. Sige, isa tayong kanta. Kasi inaano ko eh. Kahit dalawahin mo, pwede po. Bye, Rosito. Shout out, bye. Paring Lovely, ayan po kay paring Rosito vlog po, mga kaibigan. Love po dyan. Hindi ko maning Bluetooth. Para sa mga ano, ayun, sa mga hindi malaya. Okay? Para sa inyo, guys. Para sa inyo, guys, na gustong lumaya. Sa buhay natin, mayroon sa mamahalin, sasambahin. Sa buhay natin, mayroong isang bukod langit sa lahat, at iibigin ang tapat. Ngunit sa di sinasadyang pagkakataon, at para bang ika'y nilalaro ng panahon, may isang makikilala, at sa unang pagkikita, may tunay na pag-ibig na nadarama. Bakit ba hindi kita nakilala na siya'y malaya pa, at hindi ngayon ang puso niya may asawa na? Bakit ba hindi ka nakilala nang ika'y walang asawa? Sino ang iibigin? Si Ricky sana. Ayun, no? Kung malaya lang sana anak ko. Yung kasing title ng ano mo ng LS mo. Napapansin. Marami sana kumamalay kung malaya lang ako. Nakasama mo siya, kapiling mo siya, bawat sandali, punong-puno ng ligaya at saya. Ang dami na iba, at sa di sinasadyang pagkakataon, at para bang ika'y nilalaro ng panahon, bigla kayo nagyakap, mga labi nyo'y naglaban, ang iyong mga matay nagtatanong at nangangarap. Bakit ba hindi ka nakilala nang ako'y malaya pa, at hindi ngayon ang puso mo may kapiling na? Bakit ba hindi ka nakilala na ika'y nag-iisa? Sino ang iibigin? Si Ricky sana.
Vibes lang, guys. At sa di sinasadyang pagkakataon at para bang ika'y nilalaro ng panahon, bigla kayong nagyakap, bigla kayo'y naglapa, yung mga mata'y nagtatanong at ang nangarap. Bakit ba hindi ka na kilala na ika'y malaya pa at hindi ngayon ang puso mo may kapiling na? Bakit ba hindi ka na kilala na ika'y nag-iisa? Sino ang iibigin? Bakit ba hindi ka na kilala na ika'y malaya pa at hindi ngayon ang puso may kapiling na? Bakit ba hindi ka na kilala na ika'y nag-iisa? Sino ang iibigin? Ikaw sana. Hinga ng malalim. Pare, ikaw sana. Sana, pre. Next host, para sa'yo ulit. Okay. Second, pangalawa, para sa'yo host. Kasi yung title ng Hinga ng malalim, tapos sabi, ikaw sana. Ay. Oh, au, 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 au. Bakit ngayon ka lang host? Bakit ngayon ka lang? Lasong-lasong na tayo, lilipat tayo kay paring Victor, mga kaibigan. Sige. Lasong ko to ha. Pag na, wala ko iilis, oy. Ha? Para sa'yo host. Ano ka na pare? Mag-prepare ka na. Ugwap ko. Ha? Bakit? Ha? Ha? Nabaho ka pa? Ha? Ang gulo nyo eh. Nag-i-emote tayo dito, he? Ugma pa ako nakaset. Sige, sige. Hindi, isip mo ngayon. Isip mo ngayon, yun lang yun. Papalay ka na. Sige, Banat. Hayaan mo si Ma'am Ten. Ay, pangalawa na to, ako'y magluluto na. Uy, pag-sure mo diyan. Banat Ma'am Ten, ah. Para sa'yo, host. Bakit ngayon ka lang? Sige. Pinasok mo to eh, hindi. Pasukin mo yan. Yan. Sala, gi-enter ka diri, oh. Sige. Bakit ngayon ka lang? Bakit ngayon ka lang? Bakit ngayon kung kailan lang aking puso meron lang laman? Sana'y nalaman mo na darating ka sa buhay ko. Di sana'y naghintay ako. Ikaw sana ang aking yakap-yakap, ang iyong kamay ang laging aking hawak. At hindi ka niya, at hindi ka niya, bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko? Pilit binubuksan ang sarado kong aking puso. Ikaw ba ay nararapat sa akin? At siya ba'y dapat mo na limutin? Walang tao, Sir Victor, oy.
Puro lang kayo hinayang. Ano? May balangan man. Kasi yung title ng kanta niya, Kung Malaya Lang Ako, iti sinundan ko ng mga kantang ganito, di ba? Tawan-tawan, Sir Victor. Gusto makalaya talaga dati. O, di ba? Kung makalaya lahat, ang gagawin niyo, yun na kayo. Ikaw sana Idol? laging yakap-yakap. Ang iyong kamay ang laging aking hawak. At hindi ka na, at hindi kanya. Bakit ngayon alam dumating sa buhay ko? Pilit binubuksan ang saradong aking puso. Ikaw ba ay nararapat sa akin? At siya ba'y dapat ko na limutin? Nais ko malaman bakit ngayon alam? Bakit ngayon alam dumating sa buhay ko? Pilit binubuksan ang sarado ko aking puso. Ikaw ba ay nararapat sa akin? At siya ba dapat ko na limutin? Nais ko malaman bakit ngayon alam dumating? Nais ko malaman bakit ngayon alam dumating? O, diba? Bakit ngayon ka lang dumating? O, next. Kayo Bakit naman. ngayon lang kasi dumating? Oo, bakit kasi ngayon lang dumating? Ngayon lang kasi pinanganak, bata pa kasi. Ah, ganun pa. So, Victor, si Sarang, banata mo na Mag-anak, Sarang. sir. Ah, ayun, Kaya Sarang. mag-anak. Sarang, kumanta ka na. Ano? Oh, Sarang, umakit ako para sa'yo, ha? Tapos Ano, hindi sir, ka Sarang, kakanta Ito siya. na, ito na. Kanta Ito na. na. Para sa'yo tumangkin. Agay! Ayun, oh. Para daw. Sana all para sa akin. Try lang. Kinikilig ako. Kinikilig. Oh. Sana totohanan yan, ha? Banatan mo na yan. Ano na yan? Si Reng. Wala na. Si Reng. Ayun, no? Ayan, oh. Babanat na. Banat na.
mahal mo na rin ako. Binibigay ako noon sa ayaw ka. Pero ang yakap ngayon kakaiba. Hindi na nalilito. Oo, gusto ko hanggang labanan ng puso. Alam mo, alam mo na ako. Kung ganun akong lumayo, isayaw mo ako. Sa gitna ng ulan, mahal ko. Nakalit man ito'y buhay ko. Gagawin ang lahat para sa'yo. Alam ko mahal mo na rin ako. Sayaw mo ako sa gitna ng ulan, mahal ko. Kapalit na nito'y buhay ko. Gagawin ang lahat para sa'yo. Alam kong mahal mo na rin ako. Mana? Munsad. Narinig mo ba yung Ma'am Ten? Mahal mo daw siya? Ituloy mo. Sir Shereng. Ituloy mo, Sir Shereng. Sir Vic. O, kayo na naman. Ayun na. Tapos na ako. Nakaraos din. Ituloy mo pa. Damihan mo pa. Si Ma'am Ten kinikilig na. Uy. Isa pa? Ngayong kalak. Siya na, ikaw na daw ang forever niya. Wow, sana all. Forever na. Ano? Apa Jeb, selamat. Apa Jeb, ha? I love you lang mga pare, wag pabayaan ang sarili. Sana lagi po kayong mag-il-il. Oh, di ba? Ma'am Ten, para sa iyo 'yan. Tayo magmahal. Sa tulad kong di mo dating iniisip. Alis ko na sa puso at isipan ko ang pag-ibig mo. Wala, mahal mo rin ako. Ngayong nandito ka, puso-puso, bigla makulay ang buhay ko. Dahil sa pag-ibig mo, lahat ay nagbabago. Ngayong ka, sinta.
Yun wala akong inaasahan. At na ang aking kaligayahan, buhay mo sa puso kong nalulungban. Ang naging alay, isang pag-ibig na walang hanggan. Ngayong nandito na, puso ko'y sula. Makulay ang buhay ko dahil sa pag-ibig mo. Lahat ay nagbago na. Ngayong nandito salamat sa iyong pagmamahal. Sa pag-ibig mo, o Kristo. Ngayon nandito ka, puso ko'y sumila. At kulay ang buhay ko dahil sa pag-ibig mo. Lahat ay nagbago na. Ngayong nandito ka, ngayong nandito ka, puso sumila. Ang kulay ng buhay ko dahil sa pag-ibig mo. Lahat ay nagbago na. Ngayong nandito ka, Sinta. Ayan, andyan na daw siya. Andyan na daw siya, mga kaibigan. In love na si Sir Sarang, oh. Ayan, oh, in love ka daw. Kanino ka ba na in love dyan? Kay Ma'am ano, kay Ma'am Tin? Ma'am Tin, para daw Okay, sa pare. yung mga kanta ni Sir Sarang. Parimbik, ano? Oras ka mag-open, Parimbik? Wala, bukas pa yung sa akin na cassette. Ah, bukas ba yan? Akala ko ngayon. 21. Sa'yo yan. Oras mo ngayon yan. Akala ko ngayon yun. Hindi Kaya hinayaan kita kasi bukas pa yung sa akin. Akala ko ngayon yun, kanina. 21 yan eh. Banat pa paring Sarang. In love na si Mama, no? Tsaka si ano. Nakaana na si si Ma'am Ten. Ano, Ma'am? Ayos ba? Ayos ka, ayos. Talaga, tuwan-tuwa si Ma'am Ten, no? Banata mo naman muna yan, Parimbik. Ayun naman. Tuloy mo kasi naghihintay, nakikinig lang. Yan tayo sila ng music mo. Si Ma'am Manat sa kasi Ma'am Tin, no? Sige, tuloy mo. Ikaw na, Sir Ricky. Sige. Tuloy mo. Mag-ready ka na nga, kanta ko isa. Badatan mo. Mag-ready ka dyan. Si Ma'am Tin naghihintay, Sabi niya, ay, kasarap. Pre, love you. Sarap. Nalaglag na yung, unti-unti na nalaglag yung ano nila, Sir Sarang, sa boses mo eh. Diyan sila na ano ba? Adlock pa. Mag-ready ka na dyan, Sige, magkanta ko isa. Nanginginig sila sa boses mo. Diyan si Mama,
5% Yan. na lang ako, maluoy. Ha? Sana all in love. In love sa Yan. boses. Uy, andyan si si mami mo, andyan sa baba. Yan pala si mami sa baba. Wala sa isa't isa'y kailangan. Sana all. Dati mong pag-ibig wala akong pakialam. Basta't mahal kita kailan pa man. Huwag kang mag-isip na ano pa man. Mga paliwanag mo'y di ko kailangan. At kahit ano pa ang iyong nakaraan, mamahalin kita maging talagang kinakaman. Mahal kita, pagkat mahal kita. Iniisip nila ay hindi mahalaga. Mahal kita maging sino ka man. Kahit talagang ina ka pa, kahit balo, basta mahal kita, gano'n. Kahit si pare, mahal ko rin yun. Basta maging sino ka man, basta mahal kita. Di man lang ikaw ay ibigin ko. Ako isang bulag na umiibig sa'yo. At kahit ano pa ang iyong nakaraan, mamahalin kita maging sino ka man. Mahal kita, agkat mahal kita. Iniisip nila ay hindi mahalaga. Mahal kita maging sino ka man. My love Ann, abraga na yan. Wow, Victor Chagaw. Pare, request ako team song, Crystal na lalaki. Alam nyo na. Ano ba yun? Pare, mahal mo daw ako, ganun ba yun? Next, Sir Sarang. Paring Vic, Maman. Yan. Ano ba yan? Mga paring request ako team song ng Iskil na lalaki. Alam nyo na. Pare, mahal mo raw ako. Yun, pare, may kanta niyan eh. Mahal mo raw ako. Hindi ko pa na-practice yan eh. Pare, mahal mo raw ako. Sabi mo nung malasing tayo. Sabi ko no? Ano bang kanta na yun? May kanta niyan parang tingnan mo, meron yan. Hindi ko alam yun eh. Practice Vic at Sir Ricky. Ha? I-practice niyo yung kantang na yun. Bagay yun sa Yan ang team sa ng SL? Lalaki. Oo. Ang lalaki lang. Papa Jab, salamat Papa Jab. Sa hindi pa po nakadikit kay Papa Jab mga kaibigan, padikit naman po sa nakapin po. Mahawa naman po. Yan, dikit pa ako kay Papa Jab TV. Naghanap po yan ng kaibigan si Papa Jab. Dating kaibigan ko na po yan. Salamat ako na nandito sa aking live ngayon. Maraming salamat Papa Jab sa support mo. Thank you very much.
Dikit na ka sa ano? Kay Papa Jack. Sir Sarang, andyan no, nakikinig si Ma'am Ten. Si Ma'am Tin at saka si ano nakikinig, si Ma'am Ann. Nahulog si Ma'am Ann. Nahulog? Oo, pero ano? Life comes in many shades. Think you know what you got until it changes. And life take you high and low. You gotta learn how to walk, then which way to go. Every choice you make when you're lost, every step you take as it's gone. After you feel your eyes, you'll see the light somewhere in the darkness. After the rain goes gone, you'll feel the sun. And though it seems your sorrow never ends, someday it's gonna make Shade are all the same. You love and you fight, broken down in pain. All the hours just spent past where you worrying about things that didn't last. Everything you saw, laid apart. Everything you are, your heart. After you feel your eyes, you'll see the light somewhere in the darkness. After the rain has gone, you'll feel the sun. Though it seems your sorrow never ends, someday you're gonna find the answer to all the things you've been at your expense. Someday it's gonna make sense. After the rain has gone, you feel the sun. Though it seems your sorrow never ends, that it's gonna make sense. Kumusta? Hello? Oh, kumusta? Di ba ako? Di ba? Si Sir Sarang, ganado magkanta. Kasi andyan si Ma'am Tin eh. Sakit mo ganda akong ngipon Kumusta? Ano paglamlab na? Ano na? Sabi niya, dito ko na talaga mahanap yung super. Agay! Ay! Ikaw na, Sir Vic. Alam ka? Yan, si Sir Sarang, kinikilig si Ricky. Natuwa ako sa GC. Natuwa ako sa GC. Tignan nyo. Ang ganda ng type shot. Puro I love you. Sige ka kaya. Kay tagal
kunang naghihintay. Ang aking mga sasabihin di masimula. Ay hiya lamang ako, ipagtapat ang pag-ibig ko. Suplada ka kasi, baka bastitin mo ako. Alam ko naman, ako'y alangan sa iyo. Kasi ang iyong lagay, usap-usapan ng mga tao. Ako na may dipangin, at di rin naman gwapo. Ngunit nasisiguro ko, mapagmahal ako. Paring na, papadya mo sa mga talaga. O sige, ang gusto ko. Sa tuwing tayo'y magkikita'y anong saya ko. Nahihiya lamang ako, ipagtapat ang pag-ibig ko. Suplada ka kasi, baka bastitin mo ako. Alam ko naman, ako'y alangan sa iyo. Kasi ang iyong gantay, usap-usapan ng mga tao. Ako na may dipangin, at di rin naman gwapo. Ngunit nasisiguro ko, mapagmahal ako. Pari, mahal mo raw ako, team song nyo. Okay, pagkasa natin yan para ano, nakantayin natin yan. Alam ko naman, ako'y alangan sa iyo. Kasi ang iyong ganay, usap-usapan ng mga tao. Ako na may dipangin, at di rin naman gwapo. Ngunit masisiguro ko, mapagmahal ako. Ayan, mga kaibigan, alam mo na, mapagmahal talaga ako mga kaibigan. Pati si kumpare, minamahal ko na. ganyan ako mapagmahal mga kaibigan. Ayan na. Ayan na siya, no? Ari Banat. Ayan si Ma'am Ten. Copy na. Ayan na si Ma'am Ten, no? Nakikinig lang. Nag-open kami si Ma'am Ten, kakanta na naman yan. Hinahanap na yung mic. ano. Hinahanap na yung kanta mo ulit. Ano na? Sige, sayaw. Sayaw muna tayo. Tayo na. Okay. Hinahanap na. May ngay There's a dugay. song tayo now. Asa na sa sarang? Sarang. Ayun. Sarang. Hanap ka na. Sarang. Lang ka ba? Ano ba? O para sa'yo. Okay. O ka ba? O, sarang, para sa'yo ha. Para sa'yo to ha. Palit-palit kang kanta, palit-palit kayo. Yung kiss na pinaano ba? Kiss? Okay, kiss. Wait. Sarang. Para sa'yo, sarang. It's a rap. Para sa'yo, sarang. Di ko malaman ang nadarama sa tuwing ika'y
nakikita. May kung ano sa damdamin at abot-abot ang kaba. Sa araw-araw ay nagtataka ang puso kong ito. O bakit ba ang kilos di nababago pag naandyan si Sasarang? Di makatulog sa gabi sa kainisip. Sa diwa ko ito ang aking panaginip. O bakit ba ikaw ang siyang laging naman isip ko? Agoy katulog. Kapag tumitig na sa atin ay ikaw, anong hiwaga ang nadarama? Anong ba? Paano mo kaya ako mapapansin? Malalaman mo kaya ang ating damdamin? Ano ang dapat sabihin ng puso kong may pagtingin? Sa araw-araw ay nagtataka ang puso kong ito. O bakit ba ang kilos ko'y nababago pag naandyan na si Sarang? Sa diwa ko ikaw ang panaginip. O bakit ba ikaw ang sarang laging laman ng isip ko? Sa bawat sandali ay nais kang makita. Kapag tumitig ka sa aking kaya, anong hiwaga ang nadarama? Anong ka ba? Kinikilig ang betlog. Ang daming kikiligin yung betlog talaga. Grabe siya, oh. Sa araw-araw ay tataka ang puso kong ito. O bakit mo ang kilos ko'y nababago pag naandyan sa Sasarang? Ay, wala ka din wala. O bakit ba ikaw ang siyang laging naman ang isip ko? Bakit nga ba? Sa bawat sandali ay nais kang makita. Kapag pumitig na ay kaya, anong hiwaga ang nadarama? Anong ka ba? Pag-iisip sa diwa ko ito ang aking panaginip. O bakit ba ikaw sarang laging laman ng isip ko? Bawat sandali ay nais kang makita. Kapag tumitig ka ay kaya, anong hiwaga ang nadarama? Anong ka ba? Di makatulog sa gabi. Sa diwa ko, sa isip ko. Sarang, anong feeling na kinikilig siyang betlog? Ay, ginawa ko. Ay, sabi ko tawa kay Sis Jenny. Betlog. Kikilig-kilig. Uy, ginawa. Agoy, kaya ibot na. Ay, Matalon-talon. Tara. Oy, mute na oh. Yan. Laban! Ano, Sarang? Sarang, ano masasabi mo? Agay. Ayan, ay, Walang ganti masabi. ng kanta yan. Ganti ng kanta. Sarang, ano masasabi mo? Pare, may kanta ko para sa inyo mga pare. Ayun. Ayan. Sa mga pare. Ay, Sarang, bakit sa kanila? Lahat sa mga pare, dapat Di ba nilampin. Tuwian mo. Nag-alay ako ng kanta. Tapos sa mga pare, ano yun? Nag-ready ako para sa Naalala iyo eh. ka. Tapos dito sa amin, ibigay mo. Wag sa amin, kay Ma'am Ten. Yan. Sarang, ano ba naman yan? Inaantay ko yung response mo, tapos yan ang kasabi. Inanuhan ka pa ng halik na sobrang lagkit. Oh, ito pa, may halik pa, Sarang, oh. Oo. Ganon? Ano? Hangka pa. Tapos Agay, Tagalog.
Doon sa kanya ialay. Ah? Huwag ka papatalo daw. Kaya nga, sa akin dapat inaalay yan. Huwag kang papatalo. Pawian mo rin. Kantahan mo din ng I love you. Naghahanap pa siya ng ano niya. Naghahanap siya. Yung kantang I love you na lang sa tago. I love you dun sa tago. Pwede rin. Kikim-kimin ko na lang sa kay mabigo. Papa Jab, salamat Papa Jab sa pag-stay mo dyan, Papa Jab. Sarang. Wala na siya maisip. May bakas ako doon sa iyo, Papa Jab. Gusto na kasi kay pare lang eh. Ako na nga lang kakanta, yung sa'yo Sarang. Di mo man lang nafe-feelings yung aking mga Yung sa'yo, Sarang, ayaw na. Mahalok ka today. Wag na Sarang. Wag na. Nanluod ako. Nanluod ko. Wala na. Ay, mali pala. Para sa mga nagmamahalan na lang. Di ba? Sana all. Sarang, wala ka lang intro. Pahalok ka kuday. Sarang, tandaan mo. Agoy! Talaga! Ang sasabihin ko. Kapag? Naniniwala ako. Agoy na! Tunay ang pag-ibig mo. Ay! Wag lang pansinin ang nasa paligid mo. Isipin mo, ika'y minamahal ko. Sana all. Ay, Pagmahal ko sa iyo, hindi babago. Isarang iwaksi mo, pangamba sa puso mo. Walang mahalaga, kundi ikaw lamang Sarang. Tanging ikaw lamang ang buhay ko. Kahit ano pa ang nakaraan mo, walang sinumang makapagpapago. Tapat ang pagmamahal ko sa'yo, Sarang ko. Kahit ano pa ang sabihin nila, hindi ito halang sa hanapin ko. Wakas na pag-ibig sigaw ng puso ko. Para sa'yo, Sarang, ha? Ipaglalaman ko, bawin ka! Hindi mahalaga, magdusa man ako. Ang tanging pangarap ko ay ang pag-ibig mo, Sarang. Uy, pag-ibig mo, Sarang. Ikaw lagi ang sigaw ko, puso ko. Kahit ano pa ang nakaraan mo, walang sinumang magkapagpapago. Tapat ang pagmamahal ko sa'yo, Sarang ko. Kahit ano pa ang sabihin nila, hindi ito halang sa hanapin ko. Wakas na pag-ibig sigaw ng puso ko.
Hindi na kumibo si Sarang. Natahimik lang sa tabi, natahimik. Na. Kinikit tinggil ni Siso. Kilig ni Kahit ano pa ang nakaraan mo, walang sinumang makapagbabago. Tapat ang pagmamahal ko sa'yo, Sarang ko. Kahit ano pa ang sabihin nila, hindi ito halang sa hangarin ko. Wakas na pag-ibig, Sarang, sigaw ng puso ko. Yay! Kasarap! Ano na, Sarang? Ano na, Sarang? Bawi! Bawi. Bawi ko. Ano? Bawi daw siya. Bawi! Agoy! Bawi. Agoy, meron ba siya? Okay, maminaw ko. Dali. Agay! Kana! Bawi. Yan na. Ito yan. Malapit siya. Ang gwapo niya. Nakakaito. Ayaw! What is the sensation? Agay. Though I search for an explanation, only one thing it could be that I was born born for you. Ayun o. Ulit. the choice was never Ang ganda pa ng boses ni Sarang. hard to make you mine until the day I die. You said that I was born for you. Too many foolish people trying to between us. None of them seems to matter when I look into your eyes. Now I know why I belong in your arms. I found the answer. Somehow nothing seems wrong. It only realized I was born for you, and that you were born for me. And in this end of mine, it was really meant to be. Watching up the world tonight, understand, never take away. Until the day I die, I bless the day that I was born for. Watching up the world, never understand, forever fade away, and lost things go by. Until the day I die, I bless the day that when I was born for you.
Isinilang kang para sa kanya at May palipad isinilang siya para sa iyo. Parang ganun ba yun? Sarang, ano FB mo? Sarang, Sarap ng feelings pag ganyan na. Ala, sabi niya, ayusin mo naman yung tawag sa akin, oy. Para naman. Di ba? Ayusin mo naman yung tawag. Ano ba? Magandang Para tawag magkaroon sa ng akin. Si Samar, ano? Kumakain na sila, Kate. Ay, wag kang sasali dyan, Ma'am Amor. Kanila lang yun. Uy, ano magandang tawagan, Sarang? Mahal? Ay, babe. Ayoko ng babe. Masyadong okay. Sarang, mahal? Huwag mo mahal. Maganda. Mahal lang. Ano maganda? Iliw. Ano daw? Iliw. Iw daw, iw. Anong iw? Giliw daw, giliw. Iliw ba? Ha? Anong iw? Giliw. Yan pa, huwag naman yung giliw. Na lang, Papa. Mama. Si Samor, narinig ko yung mga plato mo dyan, si Samor. Wala nang kumakanta pag kita na mag-mute ako. Uy, Papa. Mama. Yung si Sarang, natatamig si Sarang eh. No? Sarang, ano masasabi mo? Yung daw ang gusto niya. Ano daw? Ano daw sabi mo, Sarang? Patay ka ngayon. Shout out. Pinapatagal pa ba yan? Sarang, I do na. Ano ba? Natawagan natin. Masyak na Ano daw? Sarang. Hindi kita marinig gano eh. Ang iingay ng dalawang to. Ano daw? Ano pa kayo ulit, Sarang? Natawagan natin. Ikaw, Sarang, anong gusto mo? Okay, Hindi kita marinig. Kasi ang narinig ko lang sa'yo yung dulo ng sinasabi mo. Ang ingay kasi ni Sir Victor eh. Tawang-tawa sila sa baba. Ang amigas dito pa sa taas, kakatol. Kala nyo, kayo lang ha. Kami rin meron. Nakakita ka talaga ng partner mo ha. Kala nyo. Ikaw sana, Sir Ricky. Nainggit kasi sila Ma'am Tin eh, kaya nainggit ka eh. Ricky, ikaw sana, kaso may asawa ka na eh. Si Sir Victor, hindi pwede kasi may mami na yan. Hindi rin pwede si Amor kasi babae yan. Si Sarang na lang. Hindi pwede sa akin, may gwardiya. Oo, si Sarang na lang. Umayan lang ako. Sarang, wala bang magagalit yan? Umayan lang ako. Sarang, paano wala bang magagalit yan? Ang pangalan mo, Ma'am Tin. Tawagan niyo Bet at Sakalog. Bet, log, say ka. Log, Bet. Log, ay. Ganun pala yun. Sige, tuloy. Sige. Sarang, ako si Bet, ikaw si Log. Bet, Log. O, di ba? Sabi ko si Sarang, sabi naman niya na, Ma'am Tin, hi, Log. Pusing ka ba ng utak mo ah? Paano po ikaw tumawag paring Vic sa kanila paring Vic? Hindi. O tawagan niyo. Ikaw tumawag sa kanilang dalawa. Sabi niya Sarang 10. Ano ba yun? Sarang 10. Ano ba ikaw tumawag sa kanilang paring Victor? Vic at saka si Bitlog. Sarang 10. Sarten. Ay, maganda rin yung sartin. Sartin. Sabi naman ni Sis Jenlio, Be at Lat. Ako si Be.
Si Sarang ang Lat. Hi, Be. Sabi din ni Sarang, hi, Lat. Belat. Belat. Sabi, taba ng utak ni Busing, ah. Busing, taba ng utak mo, ah. Grabe. Spread love talaga kayo, grabe. Sabi mo alam. Biglaan na nakatulog si Ma'am Tess. Wag ka na magano diyan, Busing. Biglaang namumuo dito sa taas. Hayaan mo na sila. Hayaan mo na sila. Ay! Herbik naman kinikilig. Sige, usap kayong dalawa dyan. Mute kami. Si Ma'am Amor nag-react din. Mas para sa iyo Nakakuha na. di ba magandang katawagan, uy. Ano na lang, baby. It's baby. Bebe. Parang pato lang ba? Parang pato, baby. Bebe, pato. Bebe, para sa iyo, bebe. Bebe, para sa iyo. Bebe. Bebe, ayan na. Laman sa iyo ang lahat. Laman sa iyo ang lahat. Iniibig kita. Hindi ka man yung tipo na makikita sa TV at dyaryo. Ang sinisigaw ng puso, ika'y mahal ko. Wala mo sa'yo ang lahat, sa'kin ay ikaw lang. Wala mo sa'yo ang lahat, hanap ka sa dina. Bawat binti ng puso ko, sinisigaw ang pangalan mo. Sa lungkot at sa ligaya, kasama mo ako. Ang mundo ko ay naging masaya. Salamat sa Diyos, nakilala kita. Buong buhay ko nag-iba, kumaan talaga. Ganito pala ang nagmamahal, bebe ko. Wala man sa'yo ang lahat, huwag kang mag-alala. Wala man sa'yo ang lahat, sa puso ko ikaw lang. Kahit ano pang sabihin nila, basta para sa akin ang mahalaga. Ang pag-ibig ng wagas nating dalawa. Ang mundo ko ay naging masaya. Salamat sa Diyos, nakilala kita. Buong buhay ko nag-iba, kumaan talaga. Ganito pala ang nagmamahal, bebe ko. La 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 la, la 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 la. Ang mundo ko ay naging masaya. Salamat sa Diyos, nakilala kita. Buhay ko ay nag-iba, kumaan talaga. Ganito pala ang nagmamahal. Ang mundo ko ay naging masaya. Salamat sa Diyos, nakilala kita. Buong buhay ko nag-iba, kumaan talaga. Dahil ikaw lang ang akin, bebe ko.
baby ko. Naol, pwede ko. Ano, parang sarang. Sarang. Ano man masasabi mo, Marimor? Ikaw na lang parang Rick ang kulang. Ikaw lahat sila nagkaroon na ng nagkahanap na forever. Ikaw wala ka. Putik talaga. Paano naging kulilat yan, sis Amor? Meron ng mami yan. Ano ba? Talaga. Si paring Rick. Puro lang yung plano eh. Bini, ano yan? Tali na yan. Sis Amor, tali na yan. May asawa yan. Mayari tayo yan. Hindi yan. May asawa yan. Yan. Wala yan. Di yan Ay, wala bang asawa yan? Sabi niya, may asawa na yan. Nakita ko sa Facebook niya. Wala, tinignan yung Facebook ko. Oo, tingnan ko Facebook. Nag-stalker ko dyan. May asawa na siya. Kaya hindi tayo. Kita mo, asawa ko? Naku, patay tayo. Oo, may asawa na yun. Stalker ka. Kita in-stalk yung Facebook ko? Oo, may asawa na siya. Oo, nakikita ko kasi pag friend nyo, tapos tinitingnan ko, tini-stalk ko. Ang hindi ko lang na-stalk si Sarang, kasi hindi ko naman alam ang FB niya. Kaya ganun. Sige mo na, paring Sarang. Ibibigay na niya Ibibigay na niya sa yung Facebook niya kasi hindi mo na siya. Ay, walang lang. Sabi mo kasi. Parang ano lang bang mahuli? Ako'y nalulungkot para sa iyo, paring Rick. Ay! Ano, Marimar? Nalulungkot talaga para sa iyo kasi ikaw. Inaalala niya. Maraming salamat sa pag-alala mo sa akin, Marimar. Sarang, anong masasabi mo? Bigay mo na yung FB mo. Yan na. Bigay mo na yung ano mo, yung FB mo. Sarang, pwede ka mag-open cam para makita kita. Gusto agad makita? Ayun na, nag-open na. Gusto ko nang makita yung future boyfriend ko. Wow. Future boyfriend. Dali. Nag-open cam na ako, ha? Dali. Ikaw, andyan na, lumabas na yung sementino, ha? So, dali na, baby. Baby daw, dali na daw. Bete. Labas ka naman, bete. Oo, ini-stock ko lahat ng spread love. Hindi na nakapagsalita si baby. Hindi na nakapagsalita. Si Sarang, hindi na siya nagsalita. Pipi na siya. Sarang, ano na? Ano na, Sarang? Ano masasabi mo? Agay! Sa ating nakalaan na future. Nasyak talaga si Sarang. Nasyak siya. Ako din nasyak din ako eh. Ala! Ay, grabe si Sir Victor. Ay, nung siyang kinikilig. Mo alam mo, ngayon mo lang pala makikita. Ano na, Sarang? Sagutin mo na ako. O, diba? Siyang sasagot. Diba? Uy. Ano na, si ano? Ano na? Wag kang wag kang pare. Nakatabi mo, oh. Sus, doon ka kay pare. Sus, wala kang mga pala dyan. Yan, no? Kanino? Una. Sarang, magpakita ka. Ano ba yan? Ano, hinahanap ka na. Oo, kasi yung future boyfriend ko, ba't nakaganyan, naka-off cam? Ano ba yan? Ay, ayaw niya makita yung ayaw niya mag-off. Paano na lang daw siya magpakita sa iyo sa Messenger? Sa Messenger na lang daw siya. Tonto sa Sarang mo. Sarang, ano na? Pakita ka, Sarang. Wala, hindi ko na.
Parang mahiya. Wala ka mahiya eh. Labas na. Ano ba, Diyos ko? Hindi magbihis ka. Ala. O, tingnan mo, bumaba si Ricky. Baba nga tayo more. Sila lang dalawa dyan sa taas. Uy, mais tayo. Huwag kang ganyan. Ha? Sige na. Bye Uy, guys. hindi bumaba. Ito na ang stage ngayon. Uy. Sige. Baba mo na kami, ha? Sige. Nakapatay tayo dyan nagpabala. Uy, nagagawa din. Ginagawa din. Uy, bumalik kayo dito eh. Para kayong mga sira. Uy, balik. Para kayo Ako'y mga nahihiya. Parang mga sira, oh. Nagbaba. Yat. Akit ka dito eh. Mga baliw. Uy! Ano nangyari sa kanila? Ba't sila Akit kayo guys. Usap muna kayo kung mabaliw. Nasa ano tayo, nasa live tayo. Oo. Problema nun. Anong problema nila? Ba't sila nagsitalunan? Ay, kasi tayong dalawa na lang daw dito. Pangit sa live. Mas maganda yung sa kaming dalawa nang walang nakakarinig. Uy, magsakyata na kayo dito. Uy, akyat na kayo. hinaharas ka na, Sarang, pagbigyan mo na agoy. Uy guys, good vibes lang tayo guys. Uy, good vibes lang tayo. Uy. Good vibes lang kasi ano eh, tawag dito, para enjoy lang tayo. Di ba nag-ingay yung live ni host? Hina ng signal ko, sabay ganun, no? Tapos yung isa, walang hagdan. Akit kayo, guys. Oo. Ay, uy. Nahihiya dito si Sarang. Ano sasabihin niya? Ay, busing, mga kulokoy talaga, busing. Kayo talaga. Kayo may spread blood talaga kayo. Pati si Amor bumaba rin eh, no? Oo, tapos nawala yung hagdan bigla. Ayan. Uy. Kaya, akit kayo, guys. Uy, akit na kayo. Akit kayo. Naubusan ng hagdan, kayo muna dyan. Hoy, gusto nito mga taong ito eh. Akit kayo, guys. Bakit alaga? Akit na kayo, guys. Maluoy mo, eh. Sarang, kaya mo na yan, pare ko, eh. Wala eh, na tawag dito, na tutorpe si Sarang. Hindi niya alam sasabihin niya. Walang sasabihin ko eh. Hindi ba, Lan? Huwag kayong mga gagi. Di ba, Lan? Ano ba kayo? Huwag kayong mga gagi. Kayo dalawa dito. Ricky, bakit mo kami iniwan dito? Mina, ingat ko? Kaya masaya sa spread love, lagi 16 kasi malakas ang tama. Kaya masaya ang spread kasi 16 kasi malakas. Ang lakas pala ng tama ko ay. Do it daw tayo, ano? Do it daw tayo sa... Tinamaan ka man, Phil. Ano yung hanggang ngayon ba? Hanggang ngayon, ikaw pa rin ang Ganun. Do it kayo dalawa rin. Sige, do it tayo, Sarang. Si Sarang parang parang maatras eh. Huwag kang umatras para Sarang lagi lang abanti ba? Ano mas maganda rin, Ma'am Tin, minsan may abanti, atras pa. Oo. Kailangan mo rin i-atras. Endless love. Endless love.
Nahina yata ang lalaki ng ikila, hindi marunong lumaban na laban. Oo, mahina. Kay pare lang malakas eh. Kay pare kay Mare hindi malakas eh. Mahina si Sarang, mahina. Kanina lagi. Kay pare lang nag-love you eh. Kanina may Pare lang laging malakas. pare. Napanghinaan ng loob si Sarang eh. Pare, mga pare, I love you mga pare. O, diba? Doon siya nag-ilabis sa mga pare. Love you Tawa pare. sa mga lalaki malakas. Sabi wala. May na. Hindi kayo snap. Okay, mag-I love you sa lalaki. Walang magagalit eh. Lalaki ka diba, I love you eh. Walang magagalit. Diba? Wala talaga. Ah. Madali lang mag-I love you sa lalaki. Pwede ka na mag-I love you sa katabi mo. I love you. Isa more, I love you. Isa more. I love you. Diba? Kala nyo kayo lang. Ay, grabe, may romansa pa, may stories pa. I love you, isa more. I love you too. Ang balik. Ay, ginagawa. Diba? Ano oras na ba? Anong oras na ba? I love you, bossy. Anong oras na ba ako? Sabi niya kasi 1 hour lang siya. 1 hour lang siya. Diba? Nung ganito na may nagkabuuhan na, naging 2 hours na siya. Ano pa ba? Ni Mel. Kala kasi si parang hindi live eh. Ni Mas, I love you, pare. Mama, set out. Kasi mama nag-aabang dito kay Sir Sarang eh. Uy, nag-agawan pala kayo kay Meow. Nag-agawan kayo, hindi ko uy, sana ulit pinag-agawan, parang gano'n. Nag-aabang dito si Mama Brogan. Nag-aabang dito. Ay, meron gusto mo rin. Gusto mo rin pala si Sarang. Sige, magpaparaya na lang ako, ha? Hala. Magpaparaya ako. Kasi nauna siya eh. Pangalawa lang ako eh, di ba? Sige, sis Ann. Para na si Sir Sarang yung timbangin niya kung sino yung mabigat. Wag ka nang pumili sa amin, Sarang. Mas piliin mo yung tunay na minamahal mo, di ba? Yung doon ka sa taong minamahal mo. Agoy. Sabi Hindi ako mahal ng minamahal ko. Hindi ako mahal ng minamahal ko eh. Ano na yan? Ayaw mo na dyan. Sis Ann, tatatawa sa sis Tuloy niyo lang yun. Namumuo. Para sa'yo, pumili ka na lang sa amin na, Sarang. Sa amin. Kung sino matimbang, ha? Kantahan mo nga, Ma'am Tin. Baka madala, Ma'am Tin, sa kanta mo. Sige, para sa'yo, Sarang. Dalawa kayo. Ulit. How that? Yes. Isa lang dapat pipilian mo, Sarang, ha? Isa lang dapat. Okay? Mahal mo o mahal ako, okay? Isa lang sa amin. Gusto'y ingay mo, dalawa kami sa buhay mo. At ikaw ngayon ay kailangan nang mamili. Isa lang ang maaari. Alam mo, narito ako lagi para sa iyo. Mahal kita ng labis, ngunit siyan ang iyong nais. At siya'y narito, alay sa aking wakas na pag-ibig. Nalilito. Sino ang iibigin mo? Ako ba o si Ann? O siya bang kumagatok sa puso ko? Ano bang iiralin mo? Isip mo ang puso mo. Nalilito
dito. Sino ang pipiliin mo? Ako ba o si Annie? Kahit di ako ang mahal mo, mananatili ako sa'yo, ay baka matutunan mo rin na ako'y iyong ibigin. Kung sa naubo tuloy ako. Sino ang ibigin mo? Ikaw ba na pangarap ko? O siya bang kumakatok sa puso ko? Oh, ano ba iiranin mo ang isip mo? Ang buhay nalilito. Sinong pipiliin mo? Nais ko'y maranasan akong ibig at masapuli at di na pag-ibig. Sino ang iibigin mo? Ikaw ba na pangarap mo? O siya ba? Ano ba iiranin ko? Isipan ang puso ko. Nalilitong. Sinong pipiliin mo? Ako ba o si Ann? Diba? Sarang, ano? Sagot daw, Sir Sarang. Sagot. Sagot, Mego Ryan. Ano? Sagot, Sarang. Sino pipiliin mo? Ha? Kanta mo na. Kanta mo na. Sino ang piliin mo? Po mag-live. Kanta mo na. Yung kanta. Ay dumating sa aking loob na akala mo ako para akong natunaw sa lambing nito. Di ko na umalis sa isip ko. Paano na ngayon ako'y litong-lito. Uy, nalilito talaga siya. Uy. Nahulog na sa'yo. Pero meron ka na iba na wala kang iba. Wala, uy. Ikaw yun. Hindi ako. Puso tiyak pag-ibig, tinigilan mo. Pag-ibig ay sa'yo. Iba't nagarapat sa'yo. Pag-ibig na buo mo. Di ko mapaglayan, may sapat na iba. Kaya't ikaw ay mananatili na lang. Kadamdamin at aking isipan, itubugin kita sa araan. Pagkat tayo ay hanggang panaginip lamang. Agoy, panaginip na lang pala. Ano na ngayon? Ako'y litong-lito. Agoy, nalilito siya. Agoy. Ako nahulog na sa'yo. Agoy. Pero
ng iba Oy, wala na ka ba? mahal. Di man mahati puso, kaya pag-ibig pinipigilan ko. Kilan ko, Sa nakakarin sa'yo, di at nararapat sa'yo, pag-ibig na buong buo. Di ko makakayang masaktan na iba. At ikaw ay manatili lang na damdamin at isipan. Iguguhit kita sa alaala. At tayo'y ay hanggang panaginip lang. Muna. Panaginip na pala. Panaginip lang daw pala, Ma'am Tin. Nakala ko sigurado na eh. Nahulog na daw. Yan, Mami. Miguel Love, shout out. Shout out. Ma'am Churby, shout out. Ma'am Melanie, shout out, Ma'am Melanie. Manat, Ma'am Tin ah. Saan ka na? Nantalo ka yata, Ma'am Tin ah. Wala ka na. Nag-mute. Natinamaan sa doon sa ano eh. Panaginip lang eh. Sabay agoy, sabi niya ganun. Nagpa-agoy eh. Parang tinamaan eh. May natanong pa Sir Sarang ah. Sige, tuloy mo. Laban. Love. Sige. Ayan. Mga pare, para sa ating lahat. Ayan mga pare. Pare, mahal mo raw ako. May tayo dyan? Wala na. Si pare yan. Ay, wala. Kay pare talaga siya. Wala kang choice. Usapan na Ganyan ang ano. Gusto mo ng SM. ako raw ang iyong gusto. Yan ba ang inatakit sasabihin mo? Hindi ako iiwas, hindi sa'yo. Pare, pag-usapan natin to. Wala namang mababago kapag tingin ko sa iyo. Pero kaibigan lang ang pwede kong italis sa iyo. At humigit pa ron, pasensya na di ko makakaya. Pare, kaibigan lang kita. bakit napunta kay pare yan? Pare daw yan. Nandito lang ako. Katan ko pare ko eh. Nga sa'yo, ganun pa rin ako. Hindi ako iwas, sila sa'yo. Pare, kaibigan pa rin ako. Wala namang mababago kapag tingin ko sa iyo. Pero kaibigan lang ang pwede ko ialay sa iyo. At kung higit pa ron, pasensya na di ko makakaya. Pare, kaibigan lang
Si pare ni Mar. Pare. Okay na pare. Pare, salamat pare. I love you pare. Love you pare. Mga pare, I love you. I love you mga pare. Ilis si Mari kay pare. Kinikilig ako kay alam mo pare ah. Kinikilig ako kay ano, kanta mo pare ah. Grabe. Ambo kay kutok si bossing gid. Awara gud si bossing mo. Bosing, kinikilig ako bosing sa kanta bosing. Yat. Ay, naku. O, kamu na sa kanta. Sige na mo diya. Kita magkatawa. Manasad. Nasurot ang tingo ginoon tapat. Tuloy-tuloy. Si Ma'am Tino nakikinig lang. Wala na. Pagaw na ko. Off na ko. Off na. Masama na yung love ni Ma'am Tin eh, kay pare. Oo. Sabi niya, wala na. Pildi si Mari kay pare. Talagang si pare ang the best. Oo, iba pala yung type ni si Sarang. Pare pala, hindi pala. Now I realize that all. Diba? Okay na sana nakamove on na ako. Okay, nakamove on na ako. Ngayon alam ko na si pare palang gusto mo, hindi Kaya ka lang. Sabi pa niya, nagka-move on na daw siya. Nagka-move on na daw. Tapos, mamaya, galit yan. Kanta lang yung Ma'am Tinoy. Nang malaman ko lalaki sa yan. Okay. Kanta lang yun. Lalaki yan si Sir Sarang. Hindi. Narinig ko eh. Sarang, hindi tayo talo. Hindi tayo talo. Yung pare. Kasi pare ang gusto niya, hindi ako eh. Magawa yan. I love you daw. I love you pare. Timso namin yun mga pare. Oy, timso. Timso namin mga lalaki yun. Oy, tingnan mo. Pare. Paliwanag pa eh. Ma'am Tin, paliwanag pa nga. Bakit ka muna Ma'am Tin pa? Huwag na Sarang. Ngayon alam ko na kung bakit pa nga eh. Bakit mo ako tanggihan? Kasi pare pala ang gusto mo. Pare. Hindi mo naman kasi sinabi agad. Hindi, sa amin lang yun. Nag-alay-alay pa ako ng mga kanta sa'yo. Tapos pare palang gusto mo. O diba? Tawang-tawa sila sa baba. Ay, naku, Sarang. Ngayon alam ko na kung ano ka. Ngayong alam ko na. Hindi pala ako. Babae po ako. Hindi ako bakla. Bakla, hindi ako syokla. Nililin ko lang yung paningin. Babae ay bakla ako. O, diba? Yung mga tao sa baba, diba? Ang mga panga nila nanaglag na. O, diba? Ang ingay ng live ni host, diba? Hindi siya na-boring. O, diba? Kamuta lang 3 oras na. Diba? Sabi niya kayo na 1 oras na daw siya. Oh, 15 million, no? Shout out to 15 million dyan. O, diba? Ano, Sarang? Anong masasabi mo? Mga marites. Mga marites ka talaga yung kayo dyan, ha? Mayos kayo. Wala pang nabubuong pag-ibig dito, Kanta ha? pa mga ako, sabi, oh. Bossing, I love you. O kapatid, Jormy, I love you. Sabi ni Paring Grant sa'yo. Ano, Sarang? Ano sabi mo? Gwapa yan, para ayan. Ano daw? Siguro yan. Ano, Sarang? Kanta pa. Para sa pare mo. Oo. Gagalit ka naman pina. Nagsisilos ka yata kay pare ah. Oo, silos ako. Si pare, Diyos ko. Alam ko kung pare pala yung gusto niya. Ano na, Sarang? Anong mahalin ko Tanda mo pa rin? naman Sir Sarang, si Ma'am Tin. Ayun na, Sarang na. Wala na ako ng gana.
Agay, nagkampo si Mangke. Hindi na, ayaw na. Agay, Sir Sarang. Sarang. Hindi, Paano na yan? kantahan ko lang yung mga tao ko eh. Lambingin mo na. Huwag ka na magpaliwanag. Huwag ka na magpaliwanag, eh. Lambingin Ay, mo alam ko na, na. Pare-pare. Kanta pa si Tin, yung di ako bakla, sabi ni Ma'am Dinley, oh. Boss Lambingin Dinley. mo na. Sabi ko nga, hindi ako bakla. Diba? Para sa'yo to, Sarang, ha? Sakit yung utak ko. Naubo tuloy siya. Ubo ko. Hindi ako ba? Anong title nun? Sipon pa, inubo pa, grabe. Buti pa si Sir Ranzo. Ma'am, I love you. Pero si Sino Sir I love you dyan? Ma'am Tin, I Ma'am Tin, love you. na. Paring Rancho na, I love you sa'yo. Marupok ka, huwag kayo ganyan. Mais kayo. Ako po. Marupok ka. Para sa'yo, Sarang. Girl, lalo. Girl, lalo. Girl, lalo. Girl, lalo. Girl, lalo. Girl, lalo. Teka, babae ka ba? O bakla ka ba? O ano ka? Hindi ko to kabisado. Hindi ako. Sis Jimle, hindi ko to kabisado, Sis Jimle. Uy! Hindi ko kabisado, Sis Jimle. Hindi ko kabisado, Sis Jimle. Kahit tanggapin na lang daw, sabi ni Ma'am Tin. Di ako bakla, rakak-rakak-lak. Di ako syokla, rakak-rakak-lak. Nililin lang ko lang ang iyong paningin. Ay na, mawag aking amo. Nag-chat na, tapos na ako kumain. Masama talaga lang mo, Ma'am Tim, ta. Yan na, sabi ng amo ko, Christine, finish. O, diba? Finish. Masama talaga lang mo, Ma'am Tin. Alis ka na, masama pala ang loob mo. Magugas mo na, kakain mo na ako. Yung masama ng loob ko kasi si Sarang ay paray pala ang gusto niya. Sarang. Diba? Tayo dyan. Oo, ngayon ay nung. Ang ganda ng tama niyo, Ma'am Tin, oh. Sige na. At ako'y kakain muna. Nagutom ako kay Sarang eh. Nagutom ako sa kanya. Sayang yung effort. Ginawa na talaga. Oo, sayang yung effort ko. Ganda pa naman lang ka to. Mahal, tandaan mo. Lahat ng sasabihin mo. Si pare palang gusto niya. Ay hindi pala ako. Ayun ang sinago. Sige na, oy, kakain muna ako. Malipasan ang gutom nito. Sakit yan, Tiago, sa tawa. Sakit na. Tama na, paring Sarang. Ikaw muna, sir. Sige. Ito mo, sir. Nang makapagpahinga yung pangako, ang sakit-sakit na eh. Nakanganga eh. Parimig, kaya mo na parimig. Arimor, shout out. Ito lang, may umano sa WhatsApp ba? Wala nga. Ano na nangyari? Nagtampo na tuloy? Tuluyan na ba? Tuluyan ang tampo? Nagtampo na talaga. Dahil sa isang kanta, nagtampo na talaga eh. Sige. Kanta na lang tayo ng Way Back into Love. Para
para mabalik yung para mabalik yung pag-ibig, Ma'am Tin. Ibabalik ni Sir Sarang. Ibarat. Yeah. I've been living with a shadow overhead. I've been sleeping with a cold above my bed. I've been lonely for so long. Trapped in the past, I just can't get sense. I've been hiding all my hope and dreams away. Just in case I ever need him again someday. I've been setting aside time to clear a little space in corners of my mind. All I wanna do is find a way back into love. I can make it through without a way back into love. I've been watching, but it's hard to you to shine. But it's searching, but I just don't see the sign. I know that out there's no got to be something for soul somewhere. I've been looking for someone to shed some light. Let somebody just take you through the night. I could use some direction, and I'm open to your suggestions. All I wanna do is find a way back into love. I can make it through without a way back into love. And I open my heart again. I guess I'm hoping you'll be there for me in the end. Oh, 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 oh. There are moments when I don't know if it's real or if anybody feels the way I feel. I need inspiration, not just a negotiation. All I wanna do is find a way back into love. I can make it through without the way back into love. And if I open my heart to you, I'm hoping you'll show me what to do. And if you help me to start again, know that I'll be there for you in the end. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 Sige, sayaw daw si Sir Rans, bulaklak. Bulaklak! Kantay mo ng bulaklak na pare. قرب العيد وش نحتاج؟ Oy, ano ba yan? Ano ba yan? Biglang may nagalit. Kantay mo daw, Sir Sarang, yung bulaklak. Bebe, kanta na. Yan, sasayaw yan.
Konting, sasayaw ng bulaklak. Tapos may bulaklak sa tinga. Yan, sasayaw daw siya. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango-bango ng bulaklak. Pag inaamoy, pag inaamoy, pag inaamoy ay kay sarap. Ang bango-bango, ang sarap-sarap, amuyin ang bulaklak. Ang laki-laki, ang laki-laki, ang laki-laki ng bulaklak. Ang pula-pula, ang pula-pula, ang pula-pula ng bulaklak. Ang laki-laki, ang pula-pula, kulay ng bulaklak. Bubuka ang bulaklak, papasok ang reyna, sasayaw ng kata, ang saya-saya. Puntiyaya, puntiyaya, pumyeye, puntiyaya, puntiyaya, pumyeye. Ang kapal-kapal, ang kapal-kapal, ang kapal-kapal ng bulaklak. Merong maliit, merong malaki, meron ding mabahong bulaklak. Merong makapal, merong manipis, na uri ng bulaklak. Buka ang bulaklak, papasok ang reyna, sasayaw ng kata, ang saya-saya. Puntiyaya, puntiyaya, punyeye, puntiyaya, puntiyaya, punyeye. Bulaklak sa buhay ay kailangan nang magkakakulay ang mundo. Bulaklak sa buhay ay kailangan nang magkakakulay ang mundo. Yan. Subuan lang tala eh. Ayun, subuan na sila. Halaka. Doon tayo sa magkapal para di logi. Yung chat out. Bango-bango, ang bango-bango, ang bango-bango ng bulaklak. Pag inaamoy, pag inaamoy, pag inaamoy ay sarap. Ang bango-bango, ang sarap-sarap, amuyin ang bulaklak. Bubuka ang bulaklak, papasok ang reyna, sasaya ng tsa-tsa, ang saya-saya. Puntiyaya, puntiyaya, punyeye, puntiyaya, puntiyaya, punyeye. Puntiyaya, puntiyaya, punyeye, puntiyaya, puntiyaya, punyeye. Bubuka ang bulaklak, papasok ang reyna, sasaya ng tsa-tsa, ang saya-saya. Puntiyaya, puntiyaya, punyeye, puntiyaya, puntiyaya, punyeye. Puntiyaya, puntiyaya, punyeye, puntiyaya, puntiyaya, punyeye. Ow! Yan, no? Doon na tayo sa ano, makapala bulaklak na maliit para di daw logi. Sabi ni Ma'am Nets. Wow, sweet naman ng baby ko. Oy, ay, nako, ang baby ko. Nagsubuan na sila. Laka. Nabuon na. Sana all, nagsubuan na. Nagsubuan na sila. Bubuka ang bulaklak, ano? Palamig ang reyna. Huh? Palamig ang reyna. Bubuka ang bulaklak, papasok ang hari. Sasayaw ng atras, may paabanti. Ganon. Ganun lang yun. Nagsubuan na sila. Yee!
Kiatan ba kayo ni Sir Vic? Uy, kiatan. Kinasal na at nagsabuan na. Ayun o, nagsabuan ng cake. Yun na, ituloy niyo na. Subuan niyo pa. Di ba? Aday, baby, mua. Tonight, we'll be on that beach tonight. So tight, let your love light shine bright. Listen to my heart and lay your body next to mine. Let me fill your soul with all my dreams. You're a woman, I'm a man. This is more than just a game. I can make you feel so right. Be my lady of the night. You're a woman, I'm a man. You're my fortune, I'm your fan. There are things we can disguise. Be my lady of the night. Hey, nagilok sa bibi. Nagilok daw sa bibi. Ay, namuon na talaga si Ricky. Wala na. Yeah, lay back. Back in my tenderness. And take all my sweet caress. You gotta love me. I can go wrong if you agree. From too hard to beat in ecstasy. You're a woman, I'm a man. This is more than just a game. I can make you feel so right. Be my lady of the night. You're a woman, I'm a man. You're my fortune, I'm your fan. These are things we can disguise. Be my lady. Pinilik na si Sir Park. Kala ko, maging lalaki ka na. You're a woman, I'm a man. Just is more than just a game. I can make you feel so right. Be my lady of the night. You're a woman, I'm a man. You're my fortune, I'm your fame. These are things we can disguise. Be my lady. Oh, bebe, hugas mo na ito ng plato. Ay, sana all. Ay, kasarap ng bebe. Yan na si bebe ko. Hugas mo na ng plato, ayun. Hugas daw. Malapit na tayo mag-end mga kaibigan. 10 minutes na lang, 11 minutes. Ayun. Sigurado na. Nakatatlong oras. O, diba? Ayos. Ay, nalibang tayo kay Ma'am, Tinatsak kay Paring Sarang. Nagano na si Sir Sarang? Ano na?
Yan. Balik natin ang hang ng spread love. Bebe taronga. Yan yung bebe taronga. Woo! Masarap nila. Remove mo na ito dyan ka kasi busy na. Okay. Sige. Oh, bebe tarongo na ko. Ayay. Wow! Grabe. Naliparan ng momoy. Lala, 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 lala. Lala, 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 lala. Lingon na agad pag may babaeng dumaan, lalo na pag maganda ang katawan at saka nakakalukong tingnan. Kaming lahat ay binata pa naman, wala kaming mga asawa at nobya, hindi pa rin naman kami pumapalya. Mahilig kami sa magaganda, katawan ng aming nakikita, lalo na yung kaakit-akit pa. La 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 la. La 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 la. Yan, momo chup-chup. Ay, kasarap momo chup-chup daw. Lumalabas ang aming pagkalalaki pag mayroong magandang babae, lalo na pag ang katawan ay gumigiling. Aming lahat ay binata pa naman, wala kaming mga asawa at nobya, hindi pa rin naman kami pumapalya. Mahilig kami sa magaganda, katawan ng aming nakikita, lalo na yung kaakit-akit pa. Yan, katawan, ingatan ng inyong katawan. Bibi, muamua, chup-chup, ay kalami nila, nag-chup-chup nila. Ay, katawan. Katawan, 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 oh, katawan. Ayan, ingatan ang iyong katawan. Ayan, nagmamachup-chup na sila. Ingatan ng inyong katawan. Halaka. Lala, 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 lala. La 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 la. Katawan, ingatan ng inyong katawan. Katawan, ingatan ng inyong katawan. Katawan, ingatan ang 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 inyong katawan. Katawan, katawan, katawan. Ayan, puro na katawan. Wala na, kaubusang katawan. Katawan, ingatan ang inyong katawan. Katawan, ingatan ang inyong katawan. Ay, nako. Patugay, maabot si kawatan. Pamistila, shut up, pamistila. Wala na yung ulo, puro katawan na lang. Ayan, Mami Stella, may galang shout out. Yehoo! Oy, ulo naman. Ayan, mahilig. Ulo, ingatan ang iyong ulo. Katawan ng aming nakikita, lalo na yung kaakit-akit pa. Katawan, katawan, katawan,
katawan. Oh, katawan. Ulo na daw, ulo. Ala, ulo na naman. Katawan, ulo, katawan. Yan. Nagalang shout out, idol host at co-host. Ayan, nagalang shout out, Ma'am Isabella. Katawan. Oh, katawan. Katawan. Oh, katawan. Katawan. Oh, katawan. Ulo na daw, sabi ni Mama Mor, ulo na daw. Ulo at katawan. Patay ka, mami mo. Wala. Katalag yun. Katalaga, Mama Mor. Natapos ng katawan. Shout out po, Ma'am Stila Kampanya, ma'am. Shout out. 4 minutes pa rin, Bek. Isang kanta pa. Pwede. Sige. May ano pa. May Banyo Queen. Kain mo na ng crispy fry. Ayan. Sige, Manat. Maraming salamat, ha. Paring Bulano, shout out pa rin. Ma'am Stila. Sir Bolano. Nawala na tuloy si Montin. Bumaba. How you join people? Oh yeah. This is Andrew E once again. And I'm gonna do a song. Ayan. That you've never heard before, yo. Yeah. And you know what? I know you know. It's the baby. From the way back. And if you always song, you know what? You better sing along, alright? Ako'y nasa Malate, alas 7 ng gabi. Nakilala ko tuloy ng magagandang babae na nagbibighani sa aking mga mata. Hindi ko alam ay manluloko lang pala. Bumabanat sa akin ng bumaliko-on. Nagtuturo siya, di ko kami o pag di mahalata. Siya ay nagmayabang, nagmimiheto daw siya nasa alabang. Ako ay umakbay, mahigpit na mahigpit, naglalaway pa sa palda niyang mipit. Na ako'y nakalinga, di ko siya natagpuan. Ubus ang aking money, di ko pa nahalikan. When the night has come, oh yeah, at pinatay ang ilaw. Umadalas, lumalabas, Bunny Queen. Alright, God boss. Kakatiin yatin ko, ako ay inaya. Inom daw kami at siya ang saya. Kami naman dalawa umiinom ng beer. Inangat niya ang mug at ang sabi niya sa akin, cheers! At di ko alam na mayroon siyang inilagay. Ako'y biglang nahilo, nawala ng aking malay. Nang ako'y nagising, aking napansin pangalan ng ngunit ng motel adito kaya sabi ko nako iisip na ako na napukol pa ng girlfriend ko. Mahirap ito, walang wala sa isip ko ang kanyang baywang. Nang nakita ko siya naka-underwear lang. When the night has come, oh yeah, pinatay ang ilaw. Lumadalas, lumalabas, Bunny Queen. Oh yeah, oh darling, darling, stand by me, oh stand by me. Lumadalas, lumalabas, Bunny Queen.
Alright, get ready for the first verse. Ayan, pag kami ay nagtatawanan, nagkukuntuhan at doon sa sofa, kami ay naglalampungan. Ang ginaw na para kung nasa ipungi, pinatay niya ang ilaw at pinuksan ang VCD. Doon sa kanyang kama kami ay nahiga. Ako ay nagulat at ako ay nabigla. Ako'y nanginginig, pawis na pawis. Pinusok ko, pinasok ko, oh boy, walang the please. When sabi niya akin, Andrew Andrew. Sige pa. Tumitagilid, tumihaya, lumuhod at tumapa. Nang matapos sabi niya, shit, isa pa nga. When the night has come, oh yeah, at pinatay ang ilaw. Humadala, lumalabas, banyo queen. Oh darling, stand by me, oh stand by me. Humadala, lumalabas, banyo queen. Alright, now here is the word, the fourth verse. Sa puting kumot, pilit hinahablot, likod ko'y namumula sa kakalmot. At siya ay umuungol at umuungol. Siya'y init na init sa aking haplos. Pinagbigyan ko siya sa kanyang hiling. Ang gusto niya kung ganito, kung gumigiling. At magdamag nagpuyat hanggang mag-umaga, napansin ko sa silid kasama na pati pinsan niya. When the night has come, oh yeah, pinatay ang ilaw. Humadala, lumalabas, banyo queen. Oh darling, stand by me. Oh, stand by me. Humadala, lumalabas, banyo queen. Oh yeah. At with the night has come, pinatay ang ilaw. Humadala, lumalabas, banyo queen. Pikit ko sa darling, stand by me. Oh, stand by me. Humadala, may lumalabas, bayot king. Hindi, bayot lang yung king. Ow! Salamat pa rin, Bika. When the night has come, at pinatay ang ilaw. Humadala, lumalabas, sa banyo queen. Darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, banyo queen. Ayan. Tapos din, Bayot King. Maraming salamat, Parang Vic. Mag-ina tayo, Parang Vic. Welcome, Sir Ricky. Ayan, at ngayon, guys, mag-i-ambak na po kay maraming salamat, Sarang, kay Ma'am Tin. Paligaya niyo po yung live ko ngayon. Maraming salamat po sa inyong dalawa. Maraming salamat. Marimor, tusok, Ma'am Estela. Sa mga makiat po kanina sa aking live, maraming salamat po sa inyo lahat. Ma'am Stila, thank you po, Ma'am Stila. Mag-end na po ako, mga kaibigan. Sa iyo. Ayan, nag-ano din. Tapos din, naka 3 hours din si Ricky, Yes. Di ba? Maraming salamat po sa walang sawang yung support sa aking live, mga kaibigan ko. Okay. Ako po ay mapagpalang tao kasi nila lang. At tatalo na kami. Kasi andito lagi kayo sa aking live. Idol, thank you so much. Ayan. Sa 13 million dyan, chat out sa inyo.
Yan, shout out sa inyong lahat. Salamat sa Mga kaibigan, ako nagsamsa sa aming live Sabay na bukas. tayo pare. Sige. Sige. Talon. Bye-bye, God bless po sa guys. inyo lahat. Ingatan niyo po yung sarili mga kaibigan Yan. dahil yan po ating kayamanan. Ingat po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sabay na tayo pare. Bye-bye. Bye-bye. Go.